Ako, isa pang issue ngayon to. Isa pa, isa pang issue to. Nagtipon-tipon para magprotesta mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Pagkontra nila yan sa mga paratang laban sa kanilang grupo. At live sa Socorro, Surigao del Norte, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualves. Mon, anong latest dyan? Nako Julius, tensyonado pa rin ang sitwasyon dito sa bayan ng Socorro sa Surigao del Norte matapos nga magsagawa ng pagkilos at maglabas ng samahan ng loob ng halos lahat ng miyembro ng Socorro Bayanian Services Incorporated kaugnay sa mga ibinabatong isyo sa kanila gaya na lamang ng pagtawag na kulto sa kanilang samahan. Ah! Galit at emosyonal na humihingi ng patas na imbestigasyon ng mga miyembro ng Socorro Bayanian Services Incorporated kasama ang kanilang leader na si Jairon Schilario o mas kilala bilang Senior Aguila. Pinuturuan pa kayo ng bumatay ng tao? Pinuturuan pa kayo ng sumuway sa mga magulang? <coughs> ang ilang magulang isinama pa kanilang mga minor de edad na anak. May color coding pa ang damit ng nasa 4,000 miyembro depende sa kinabibilangang cluster ng organisasyon. Ilang araw bago ang pagharap sa Senado, sumugo dito sa tuktok ng bundok ang mga miyembro ng SBSI para manawagan ng hustisya sa mga yaring investigasyon. Sa tindi ng emosyon, nahilo at inalta presyon pa si senior Aguila. Paano na kami ngayon? Pamawala kaming leader. Siya po ang binigay. Siya po ang inibilin sa kaming maraming leader. Hindi, wag na kasi bumabad sa mainit na ano. <laughs> alam mo nga, mainit at saka ganyan yung katawan ni Kuya. <laughs> wag mo na kasi ilabas sa... Uh, hindi, alam mo, ito ah. Uh, gusto ko lang sabihin ito, malinaw. Okay? Malinaw na malinaw lang. Uh, I'm being transparent. Okay? I'm being transparent. Uh, may nagpaabot sa akin ng uh, isang tao na gusto daw ako makausap ng abogado nitong Socorro, uh, bayanihan, para daw mabigay nila yung side nila. Okay? Basta ang sa akin, ito lang. Ang sabi ko nga doon sa tao, kung nakikinig man yung abogado nitong Sokoro, sa akin, you follow first, then we talk. If you want your side to be put sa social media, then I can give you uh, yung space, I can interview you if you want yung side ninyo. Wala namang problema kasi ako naniniwala pa rin naman. Until uh, proven na guilty, eh, innocent, innocent pa rin po sila. Sa tingin ko ha, kasi tandaan ninyo, ang naglabas niyan si Ontiveros. Okay? May naririnig pa ako na ito ay kasi sa sobrang dami nila, nagiging threat sa politika sa probinsya. Eh ang reklamo ng galing sa mayor. Okay? So hindi natin alam kung eto ba talaga ay naging threat lang yung grupo nila dahil sa sobrang united nila at natakot yung yung kalaban na politika at iniisip na baka labanan. Hindi natin alam. If this is just politics, remember I don't trust, especially pag nagkomento na si <laughs> Cremulia. Si alam naman natin si Cremulia na eh. 'Di ba? Alam naman ho natin 'yan. Ako I, I really don't trust this person. Pag nagkomento si Cremulia, eh mento niya kagad dito. Tapos at the same time, nirereklamo nga nila, wala naman pumuntang NBI para ano, ang merong pumunta mga pulis. At sabi naman ng mga pulis, pinanood ko sa dalawang ano yan, ha? sa dalawang channel sa Uh, TV5 at saka sa GMA, same police nagsasabi eh, na wala talaga silang nakitang kahit ano. So I give the benefit of the doubt dito sa grupo na ito. Ito sa Socorro na ito. Plus, I don't trust kung sino yung nagsabi si Ontiveros. Eh alam naman natin yun, mahilig sa si chismis din yun eh. ba? Diba? Although, ito lang sa akin ha. Although, you must go to the Senate. If you don't go to the Senate at magpapalusot tayo na merong hindi nyo kaya yung budget, I don't think so. Eh, I I would really, sabi ko nga, if I will interview you, okay yan, after you go to the Senate, if you do not uh, go to the process ng ating Senado, eh, medyo doon pa lang, makikitaan ko na kagad ng subline ninyo. Diba? Bakit ayaw nyo sumunod sa Senado? punta kayo. Then, pwede ko kayong interviewin. SBSI, nakikipag sila. Ewan ko kung ito ha, galing lang naman no, ito sa isang uh, tao na nakipag-usap sa akin na gusto daw akong kausapin. I'm not sure if this is true or not. Lokal na pamahalaan ng Socorro para iatras sa mga kaso. Pero sabi ng LGU, huli na, lalo't umabot na sa Senado ang usapin. Pakiusap naman ng grupo, sa Sitio Capian sa Socorro na lamang daw gawin ang nilulutong investigasyon ng Senado, imbis na sa Maynila. Uh, yun ako, doon ako disagree. Sana, eh, huwag yung utusan ng Senado pumunta dyan. Kasi pera na naman ng taong bayan ng pang, pang eh, eroplano ng mga senador. Di ba? Eh wag naman ho. Kayo ho ang pumunta. Pumunta ho kayo sa Senado, ayan ay katungkulan ninyo bilang mamamayang Pilipino at kailangan kayo sumunod. Wala kami talaga sa pondo kasi simple yung kulang lang kami dito, kulang kami sa pera, wala kami pera. Ininspeksyon na rin ng Provincial Police Office ang ilang bahagi ng Sitio Kapihan. Mula sa ilang bahay, chinek din nila ang quadrangle kung saan nagsasanay umunong ilang miyembro ng SBSI na parang sa militar. Maging ang tinatawag na foxhole open pinupwestuan umano ng mga bantay sa kapihan para raw walang makataka sa sitio. Maging ang mga itinayong classrooms, hanggang sa gawa nila ng props para sa cultural performances kung saan nakapwesto ang isang replika ng tangke at ibang sasakyang panggira. Wala pong uh, nakita natin ng mga baril, na totoong baril, and uh, mga replika lang po. Pinuntaan din ng mga pulis ang pantalan na sakop ng sityo na isaraw sa posibleng entry at exit. Ako kasi for now, I i believe the authority, the police. man Ako maniniwala ako sa pulis ngayon kung ano sinabi nila na eh, medyo doon sa mas pinaniniwalaan ko ngayon ng pulis kaysa sa mga bataan ni Remulla eh. Kasi yung bataan ni remulya kay Sio ko no, no sinasabi eh hindi naman pala pinuntahan. Oh. Tapos ang nagsiwalat na kaya ang kulto daw kaagad eh si Ontiveros, di ba? Parang We'll see. I'm not saying hindi sila kulto ha. I'm not saying kulto sila. I will reserve my judgment. Eh, tingnan mo na, humarap muna sila sa ano, sa Senado. Humarap sila sa Senado, pati yung mga nagrereklamo, humarap sa Senado. Kasi ang problema ata diyan eh si Libaya. si Bakit si ba? Sandali, papaliwanag ko bakit si Kasi ang problema, may mga arranged marriage diyan eh. Yun ang uh, sinasabi ngayon nung uh, aminado naman tung Socorro na to, na meron silang mga arranged marriage. Ang tanong ilang taon, 'di ba? Kasi remember, mayroon tayong uh, uh, age of sexual consent. 'Di ba? So mayroon tayong ano diyan, edad. O kaya nang kailangan. Kung paniniwalaan natin si Libayan, patay lahat kayo. Dali. Hindi, totoo. Kung lahat kayo, maniniwala kay Libayan, 18. Lahat kayo dyan, dali. Uh, dali, dali. Eh, kaya lang, eh, 16 talagang totoo eh. So, medyo lusot-lusot pa kung sakasakali. Uh, kaya nga, depende yan eh. Kung ikaw ay kabobo, wala. Dali kayo. Pero kung kayo ay Pilipino, ah, hindi kayo dali. Kasi tandaan nyo, may sariling kulto itong silibayan, di ba? May sarili silang batas eh, na sinusunod. <laughs> Actually, mas kulto cool pa nga sa tingin ko ah. Sa tingin ko lang naman ha, ah. bakit? Kasi sa kanila, talo na, pipilit pa nilang panalo sila. Galit na galit sila ngayon kay Piskal kasi napahiya, di ba? Oh. Kaya guess pa siya ng guess kay Atty. Claire para i-justify yung pagkatalo niya. Tapos sasabihin niya, ay oh, hindi ko naman kasi wish na manalo eh. Ang wish ko lang, ma-prove ko yung ano, mapansin na dapat 18. Sintu-sintu din eh, no? Alam mo, ang pinag-uusapan dito, hindi yung wish mo. Ha? Hindi ang pinag-uusapan dito kung ano gusto mo Aka ka naman. Sa title pa lang ng channel mo, batas natin. Tama, batas nyo lang yan. <laughs> Hindi batas ng Pilipinas yan. So, linawin lang natin sa mga kabobo na ang dinidiscuss ni Libayan ay eh, batas natin. Batas nyo lang. Kayo kayo lang. Sa inyo lang yan, ha? Huwag nyo kami idamay. Ang tunay na batas sa Pilipinas, pakinggan nyo yung mga katulad nila Fiscal EJ, oh, di ba? Uh, ni Villamor, yun yung mga dinidiscuss ay yung batas ng Pilipinas. Pero kung sariling batas, batas libayan yan. Okay? Magkaiba talaga yon, Okay? Batas nila yun. na Ba't kaya nga batas natin ang pangalan nila? Eh. Ha. Eto na. Tuloy natin. -SBSI. At dahil naman sa malawak suporta ng mga sbsi nanawagan na LGU na dagdag na... Pero ito lang ha, billing ko lang dito sa Socorro Bayanihan, ha? yung leader ninyo. Paano ba mo madidistinguish kung tama o mali ang isang grupo? Paano mo masasabi na sila ay nasa tama pa at sila ay kulto na? Ito lang yan. Pag ang leader ninyo, sinabi sa si inyo matuto tayong sumunod sa otoridad ng gobyerno, nasa tama kayo. Pero pag ang leader ninyo, tinuturo ang kayong magrebelde, magalit sa gobyerno, nasa sintu-sintu kayo. <laughs> Naintindihan nun natin. Kaya sa mga membro ng Socorro Bayanihan members, ha? kayong mga membro, yan ang lagi niyong aalamin. Hindi ako makakapagsabi niyan. Kayo. Kayo makakapagsabi niyan. Ang leader nyo ba tinuturo ang kayo maging isang mabuting mamamayan ng bansang Pilipinas? Hindi ko sinabing uto-utong mamamayan ng Pilipinas. Magkaiba yon ang importante kayo ay sumusunod. Ha? Kung kayo man ay may reklamo, pwede naman ninyong daanin sa tamang paraan. Pero gayon pa man, dapat kayo ay sumunod na naaayon sa saligang batas ng Pilipinas. Pag tinuro ang kayong hindi sumunod, may problema sa grupo ninyo. At hindi ako magsasabi niyan kung hindi kayo. Ko tinatanong ko kayong mga membro niyan, kayo ba ay tinuturuan na magrebelde sa gobyerno? Yes or no? Kung no, therefore tama kayo, hindi kayo kulto. Kung sinasabi ng inyong leader, sundin natin ang gobyerno, sundin natin ang otoridad. Therefore, you are being a good citizen of this country. Ha? Pero pag kayo tinuruan, hindi magalit tayo sa gobyerno, ma -ani natin, hindi tama itong ginagawa sa atin, kinakawawa tayo. Pag ginaganyan kayo, ay inuutuhu kayo na leader nyo. Ganun lang kasimple. Nainindiano natin. Kasi walang tamang tao ang magtuturo na magrebelde sa kanyang gobyerno. Tatandaan nyo yan. Ang tunay na tamang grupo, tamang tao ay tuturo ang kayong sumunod sa gobyerno. Ngayon, kung mali ang gobyerno, pwede naman daanin sa tamang proseso o, i criticize ang gobyerno pero sumunod pa rin. Yan ang lagi niyong tatandaan. Sumunod pa rin dapat sa gobyerno. Okay? Unless, unless ang gobyerno, pigilan kayong sumamba sa gusto ninyong sumamba. May ibang usapan naman yon Which is, hindi naman ginagawa sa Pilipinas yan. Walang ganun sa Pilipinas. So malaya pa rin kayo sa paniniwala ninyo kung ano man yung paniniwala ninyo. Pero hindi kayo dapat maging pasaway o maging rebelde sa gobyernong ito, lagi nyo parang susundin at idadaan sa tama.